I woke up when I heard small giggles from my son. He is on top of me. He was sitting on my chest. Nilingon ko ang katabi ko, tulog pa si Kat. Good morning, Daddy! Yumuko siya, tinalikan ako sa pisngi. He also looked at his mom and giggled again. Good morning too, son. I greeted back. Ngumuso siya. I was knocking on your door but you're not opening it, Daddy. I was looking for the both of you because you left me in my room, so I decided that maybe you two are in your room, so here I am. I have a hard time waking you up, guys. Mas lalo tong umuso kaya napatawa ko. We're sorry, son. We thought you slept early. Umalis to sa pagkakaapo sa aking dibdib at tumipat sa gilid ko sa nakaharapang mommy niya. Mommy, wake up! Angel growled. Umiba siya ng pwesto. Sa akin siya nakaharap ngayon. Nagkatitigan kami ni Sam at sabay na natawa. Suddenly, I felt Kath moving. She's awake. Good morning, mahal. Bungad ko. Good morning, mommy. Umakit ulit sa kama si Sam at nahiga sa pagitan namin. I was thankful that I dressed her after what happened to us. Good morning too, baby. She kissed our son's cheek. Namula ang mukha niya nang tumingin sa akin. Good morning, she said, stuttering. I smirked at her. How about Daddy's kiss, mommy? Our son asked innocently. I shrugged and chuckled. Ngumuso si Kat at tumangat ng kaunti para butin ang pisngi ko, ngunit si Jaco lumingon kahit nagtama ang mga labi namin. Mas talo siyang namula at agad na humiwalay. I didn't see anything, Mom. Dad? I covered my eyes. Umiwas ang anak namin ng tingin. I held his hands. He is so cute. Ang gandang magising sa ganitong eksena. Pagkagising na pagkagising silang dalawa agad ang mabubungaran ko. Walang kapantay na saya. You know what, Dad? Napatin ako sa kanya na magsalita siya. When I was still little, I used to imagine if what does my daddy looks like. Is he handsome too like me? I got curious on you, Dad. Every time I went to school, say my classmates with their dads, I always want to go to home and just stay there. Parang may pumisil sa dibdib ko dahil sa kanyang mga sinabi. I am sorry, son. I don't know, but I never blame anyone. I was happy because Mom is always there to support me. Mommy is very thoughtful. She's strong, right, Mommy? Nilingon ko rin ang mommy niya. Kath is crying while looking straightly at our son. She hugged him. Baby, she uttered. Nakatingin lang ako sa kanila. They were hugging each other. I did not think twice and hugged them both. Dumilat si Kat at nagulat sa aking ginawa. I kissed her lips. I love the both of you. Please don't be sad, son. Daddy is here already. I will do everything that will make you happy. I said in a serious voice. Mas lalo na iyak si Kat. I even heard her say thank you. No need to thank me, mahal, because this is my responsibility. You are my responsibility. Sa tagal na panahon na akong kasama ng anak ko, I never seen him as happy as he is right now. His father is brushing his hair, is sleeping on Dan's lap. This sight is melting me. Nakasilip lang ako sa pinto ng kwarto ng anak ko. Ayokong lumapit. I want them to have their time together. Are you sure, Daddy? Dinig ko na sayang ani ng anak ko. Ngumiti si Dan at tumango. I want to meet Lola already, Daddy. Excitement is evident on his voice. Natulala ako at biglang nanghina ang tuhod ko. Did he just mention his mother to our son? Dan wants our son to meet his mother. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko tungkol dito, lalo na't naalala ko na naman ng mga sinabi ng kanyang mommy. Alam ko seryosong mommy niya about her sorry, but I have a fault too. Of course, son. Your Lola is excited to meet you too. I was shocked when he mentioned about that. Sinabi niya na sa mommy niya na may anak na kami, and she wants to meet Sam. Really? Tumango si Dan. Hindi ko ipagkakait na makilala niya ang kanyang lola. Sam deserves it. Ngumiti ako at tumalikod upang hayaan ang dalawang mag-usap at mag-bonding. Pumunta ako ng kusina at uminom ng tubig. Pagkalapag ko para ng baso, nagulat ako sa pagpulupot ng isang mainit na braso sa aking bewang. Hindi ko man to lingunin, kilalang kilala ko na ito. Sa amoy pa lang niya. Dan, paos kong sabi na maramdaman ko ang mainit niyang hininga sa aking leeg. I love you, he whispered. Nahigit ang hininga ko at nanuyo ang lalamunan ko. I admitted my feelings yesterday. Si Sam. Instead, I asked. Mukhang natigilan to at saka pinaharap ako sa kanya. Mahal, look at me, he said hoarsely. Na makitang hindi ako nag-angat ng tingin, siya mismo ang umawak sa aking baba at iniangat. Agad ko sinalubong ang seryosong tingin niya na tila tinititigan ako hanggang sa kaloob-looban ko. Nanghina agad ako. Let's fix everything between us, mahal. He looked straightly at me. What about us? Mahina at nalilito kong tanong. Ayoko mag-assume. You know what I mean?
Seryoso nitong sambit. Titig na titig pa rin. What do you want? Lumunok ako. I want you back. Binasa niya ang kanyang labi. Iho, hindi naman talaga tayo naghiwalay. Tumaas baba ang kanyang dibdib. Napatitig lang ako sa kanya pagkatapos ng kanyang sinabi. He is right. Di naman kami naghiwalay. Umalis ako nang walang paalam. Naririnig mo ba ako, mahal? Marahan niya akong hinila. Ang lapit-lapit na namin sa isa't isa dahil sa kanyang ginawa. Nawalan ako ng salita dahil sa pagwawala ng puso ko. Ang lakas ng kabog nito, animo gustong lumabas. Nagulat pa ako nung niyakap niya ako. You said you still love me, mahal? Napatingin ako sa likod niya na makita kong anak namin na lumalapit. Lumingon si Dan at nagtaka ako na may iniabot si Sam sa kanya. Bigla akong kinabahan. Walang salita lumakad pabalik sa salang anak namin. Kinakabahang nagangat ako ng tingin sa kanya. Alam mong kahit noon pa'y mahal na kita, Kat. It's always you. Kahit nung iniwan mo ko, hindi ka kailanman napalitan dito. Tinuro niya ang banda kung nasaan ang kanyang puso. Napalunok ako at mas talong kinabahan. Sa bawat paglipas ng oras, ikaw parating iniisip ko. Walang palya, walang kupas, mahal. Unti-unti itong lumuluhod. Nangilid ang luha ko nang buksan niya na maliit na box at lumitaw ang kumikinang-kinang na singsing. Kat, mahal ko, the only woman who can make my heart throb and skip. Will you marry me? Napataob ako sa aking mukha, tuluyan ng naiyak. I could not imagine him kneeling now in front of me to offer marriage. I am beyond happy. I sobbed as I nodded. Yes, Dan, I will marry you. Kumista pa matalitot, nilagay ang singsing sa kamay ko at tinalikan yon bago tumayot mahigpit na mahigpit akong niyakap. You don't know how happy I am now, mahal. I love you so much. Patuloy ako sa pag-iyak sa sobrang kasiyahan. Nag-uumapaw ang saya sa pagitan namin. Lumitaw muli ang anak namin at masayang nakamastan sa amin. Kumala sa yakap at pinunasan ng aking mga luha. Lumapit sa amin si Sam. His father carried her. Nasa gitna siya. I love you, Mommy. I love you, Daddy. Inalikan niya sa pisngi si Dan at ganon din ako. Nagkatitigan kami ni Dan at kitang-kita rin ang kasiyahan sa kanya. We love you too, baby. Dad and I said in chorus. Natigil ako sa pagluhat bagyang inabot ang kamay ni Sam. Pinisilto ng marahan. He is our precious. Masaya ako dahil masaya rin ang anak ko at sa wakas ang taang mahal na mahal ko. Hiningi na ang kamay ko. Pareho kaming napatay ni Dan sa anak namin na magsalita ito. Nasa kwarto na kami ni Sam ngayon, nakahiga siya sa pagitan namin. What is it, son? Ngitian niya ito at saka siya sumulyap sa akin. Ngumiti ako sa kanya. Can you sleep with me tonight? Nagulat ako pero agad ding nakabawi na makitang tumingin sa akin ang anak namin. Ngayon lang siya nag-request na may makikitulog sa kanya. Iho, ako pa nga makikiusap sa kanya kung gusto ko siyang makatabing matulog. Pero ngayon, lumapad ang ngiti ni Dan. No problem, son. We are willing to be with you here, right, Mommy? Boses batang sabi niya. Ngumisi siya sa akin. His smile widened more. Inayos ang kumot naming tatlo. Good night, Mommy. Good night, Daddy. I love you both. He kissed me on my cheek, same with Dan before fixing his position. Good night, baby. Sabay naming sabi, tinalikan siya sa magkabilang pisngi. Pumikit na ito. Good night, mahal. Yumuko to ng onte at inabot ang aking labi. I kissed him back. Good night. I love you. Sabi ko na matapos ang halik at tumayo sa pagkakahiga. I heard him saying, I love you too 3 times before drowsiness striked. So as what planned for today, we are going to visit Dan's mommy. My son is super excited. Dan already informed her mother that we are engaged. Napag-usapan na namin yun at nanay niya yun kaya karapatan din niyang malaman. Nandito kami sa labas ng gate ng mansyon. Kakababa lang namin ang sasakyan. Dan held Sam's hand. He guided us inside. Sandali kong pinalibot ang aking tingin sa loob. Walang pinagbago ito. He used to live with Dan here back then. I smiled with what I just remembered. We started there. Dumako ang tingin ko sa pinakadulong kwarto. Nalinis na ba yon? Pinalinis ba ni Dan? I was about to step closer on that room when Dan called me. Mahal? Ngayon ko lang naramdaman na kanina pa pala to nakatingin sa akin. Wala na sa kanyang bisig ang anak namin. Where is Sam? Tanong ko rito at lumapit sa kanya. I'm here! Bigla tong lumitaw at winagayway ang maliit na kamay. Ngumiti ako sa kanya. Let's go meet your lola. She's in the kitchen. Binuhat niya si Sam at lumakad palapit sa kusina. Huminga ako na malalim bago sumunod sa kanila. Nanlaki ang mata ni Mrs. Lincoln nang makita kami. Dumako ang tingin niya kay Sam. Siya na ba yan, anak? Tumayo to mula sa pagkakaupo. Yes, Mom.
Binaba niya si Sam sa mismong harap ng kanyang ina. Son, this is your lola. Hindi ko makita ang reaksyon ng anak ko dahil nakatalikod to mula sa akin. Pero kitang-kita ko ang pagngilid ng luha kay Mrs. Lincoln. Lola? My son exclaimed and hugged his grandmother. I was just looking at them. Mrs. Lincoln hugged him back. She is already crying. Umiwas ako ng tingin nang tumingin siya sa akin. You look like your dad when he was like you. Hindi ko mapigilan ng pangiti ko sa sinabi ng ina ni Dan. But he is more naughty than you. Natawa ako na dahilan upang mapukaw ko ang atensyon niya. Nakangiti ito sa akin. Mommy don't have to tell that. Natatawang ani Dan. Hindi ko alam pero gumaan ang pakiramdam ko kay Mrs. Lincoln. Ibang-iba na siya ngayon. Hindi ko kailanman siya nakita nakangiti. Sa itsura niya kasi noon kapag tinititigan ko siya, napaka-istrikto nito. But look at her now. She was now having fun with her grandson. Her reaction was opposite for what I expect. Akala ko hindi niya matatanggap o ibibilang na apo ang anak ko. Nilapitan sila ni Dan at binuhat si Sam. Nag-usap sa mata ang mag-ina at nagtaka ako nang tiningnan ako ni Dan at ngumiti. Tumango pa siya at naglakad na paalis sa living room. Naiwan kami ng kanyang ina. She looked at me while smiling. Maupo muna tayo, Kat. Kita ko ang paglunok niya. Mukhang nag-aalinlangan pa na hindi ko siya pakikisamahan na maayos. Ngumiti ako para ipakitang maayos na kami. Wala akong hinanakit sa kanya, pero nagigilty pa rin ako sa ginawa ko sa kanya noon. Salamat, Mrs. Lincoln. Magalang kong tugon at tumupo na. Nakaupo siya sa mismong harap ko. She awkwardly chuckled. Drop the formality, Kath. Call me Mom, since my son already told me that he is your fiancé. Hindi ko inaasahan ang kanyang sinabi pero masaya ako. Sige po, Mom. Medyo awkward kong tugon. I'm happy for you and my son. I know that the two of you will be happy in each other's hand. Welcome to the family, Kath. Tumayot at lumapit sa akin para yakapin ako. I hugged her back with all my heart. Maraming salamat, Mom. Naluha agad ako. Ang saya-saya ko. Sa wakas, maayos na kami. No, ako dapat magpasalamat sa iyo, Kat. Ang bait-bait mong bata, tumihingi ako ng tawad sa mga masasakit na salitang binitawan ko noon. Wala na po yun, saka may kasalanan din po ako pero I am still grateful dahil maayos na pong lahat. Putol ko sa kanyang sinasabi. Muli niya ako niyakap. I felt a mother's love. Did we miss something here? Lumitaw ang mag-ama ko sa sala. Mommy, Lola! Pumagit na si Sam. Yumuko si Mom at niyakap ang apo. Yes, apo ko? Umupo sa tabi ko si Dan. Nothing, Lola. Daddy turned me around. Your house is so big but Dad's mansion is bigger. Aliw na alutong tinignan ni Mom. Nilingon ko naman si Dan ang hawakan niya ang kamay ko at tinalikan. Sinindal ko ang aking ulo sa kanya matigas sa dibdib habang nakatingin kay Mom at Sam. Kumain na muna tayo. Mom stood up and guided us on the kitchen. Magkatabi sila ni Sam at nakaharap naman kami ni Dan sa kanila. Ang cute-cute mo talagang bata ka. Manang-mana ka sa tatay mo. Matapos sumubo ni Sam, ay bahagyang kinurot ni Mom ang kanyang pisngi. I and Dan chuckled as our son gave his grandmother a mas cute ako kay Daddy look. Lola, thank you for your time. We're gonna visit you again once Mommy and Daddy are not busy. Kanina pa to nakayahap kay Mom. Masayang-masaya siya at aliw na aliw naman ang kanyang lola sa kanya. He is enjoying being with his grandmother. I'm so happy because of that. Dan's mom and I are already in good terms. I am no longer awkward in her presence. I have become comfortable with her. Ganon din to sa akin. Ramdam na ramdam ko ang kagustuhan niyang magkatuluyan kami ng anak niya. Sure, apo. Your lola will be here next time you'll visit. He is very much excited to see and meet you. Sayang nga lang at ngayon pa siya hindi nakauwi. Ngumuso ang anak ko at tumango. I understand, Lola, but I am excited to meet Lolo too. Is he jolly like you, Lola? Can I play with Lolo once he is home already? The excitement is very visible in his voice. Walang problema dyan, apo. Kahit pagurin mo pang lolo mo, I will assure you that he will enjoy it. Natawa naman ang anak ko. Yay! You're really a great Lola. Okay, bye Lola, we're leaving. He crossed the distance between them and gave her grandmother a hug and kiss on her cheeks. Mom did the same thing too. We'll get going, Mom. Take care of yourself. Dan kissed her cheeks. Nang tumungo ang mag-ama ko sa sasakyan, nilapitan ko si Mom at niyakap. Niyakap din niya ako pabalik. Thank you for this day, Mom. Kumalas ako sa yakap sa kanya. She held both of my shoulder and looked straight at me. She smiled. I admire you, Kat. Thanks to God, He gave you to my son. Take care of your family, anak. I genuinely smiled at her before bidding my goodbye.
Sumunod ako ng sasakyan at pumasok sa front seat. Mommy Lola is so sweet, Sam said as his father started driving. She is, baby. Nakangiting untag ko. Your Lola is just boring, son. Bantay sarado nga ako ni Mom noon. Ayaw kong palapitin sa mga babae dahil bata pa raw ako. He chuckled. I glanced at him. Ayaw niya ako lumaki dahil daw iiwan ko siya. Natawa kaming tatlo. Gabi-gabi pa niya ako dinadala ng gatas kaya nung maliit pa ako. Tingin ata sa akin baby pa rin matanda na ako. Nakagawa na nga ako ng sariling baby ko, di ba? He whispered the last sentence before smirking. Namula ako, tinilang siya pinansin dahil baka asarin na naman niya ako. I'm sleepy. Nilingon ko ang anak namin nang humihikab na. Napangiti ako. Ang cute-cute talaga niya. Sleep, son. I'll just carry you once we're home. Binagalan na muna ni Dan ang pagmamaneho at tumingin din kay Sam. Our son nodded and immediately closed his eyes. Naisip ko si Nanay Glenda at Sanya. How are they? Ilang taon na rin ang nakalipas at di ko sila nakakausap. Namimiss ko na sila. Dan? Kuha ko ng kanyang atensyon. He continued driving. Gusto ko sana puntahan muna si Sanya at Nay Glenda, but I don't know if they're still in the restaurant. Do you have news from Nay Glenda? Malapit sila kay Nay Glenda at baka may nasabi sa kanyang matanda kung kamusta na ba ito. We can visit them tomorrow, mahal, if you want. Pwede rin naman ngayon. He looked at his wristwatch. It's 3 p.m. Pwede tayong sumaglit sa restaurant. Ngumiti ako sa kanya. Tinanggal ko ang seatbelt at sumandal sa kanyang balikat. Thanks, mahal ko. Pinatakan niya ako ng halik sa noo. Anything for you, mahal? Half an hour, we reached Nay Glenda's restaurant. Nagising si Sam kaya naman sinama namin siya sa loob. Nagulat pa ako dahil hindi ko inaasahan ang pagbabago dito. Lumawak ang restaurant. Nagbukang restaurant na po pwedeng dayuhin ng kahit na sino. Mayaman man o hindi. Ang ganda! Usal ko dahil sa pagkamangha. Mas lalo ko namangha pagkapasok namin. Ang laki talaga ng pinagbago dito. Nako Kat, anak, ikaw ba yan? Baka naman guni-guni ka lang. Itong si Dan baka naiengkanto ka rin. Saan mo nahanap si Kat? Dapatin ako sa kusina nang lumabas doon ang pakay ko rito. Teka lang, Bes, sinong batang yan? Oops, kamukha ni... Dumiretso ang tingin niya sa natatawang si Dan. I did not wait any longer at mabilis na niyakap si Nay Glenn at saka si Sanya. Ako nga po, Nay. Bumalik ka na? Hindi mo ba iiwan itong si Dan? Naku Kat, anak, huwag ka na ulit aalis nang hindi nagsasabi ha. Halos balik na rin na nitong si Dan ang mundo para lang mahanap ka. Natawa si Dan at pinutol ang sinasabi ni Nay Glenda. Ang importante manang nandito na siya. At nasisiguro ko na po sa inyong hindi na siya ulit aalis. Hindi niya na ako iiwan kasi mahal na mahal niya ako. Kinurot niya bahagya ang aking pisngi at binuhat. Ngayon ay tahimik na si Sam. Naguguluhan kung sinong kasama namin ngayon. Naisa niya? Umayos ako sa pagkakatayo. Magsasalita sana ulit ako pero naunahan na ako ni Dan. Meet Sam, our son. Hindi makikitaan ng gulat ng kanilang mga mata. Eto Bes, ano to? Inangat niya ang aking kamay sabay turo sa singsing na ibinigay ni Dan. And that too, we are already engaged. Proud na anunsyo niya. Sanya and Nay Glenda both chuckled. I felt my face redden not for embarrassment but because of the tingles inside my stomach. I am very happy for you, Bes. Naalala ko pa noong unang beses nating magkita niyang si Dan. Kaya pala ikaw ang gusto niyang magsilbi sa kanya dahil nabihag mo ata. Sanya and I both laughed. Binalingan ko naman si Nay Glenn nang magsalita siya. Namiss kita ng sobra, anak. Mabutit nasa magandang kalagayan kayo. Nakaupo kami ngayon at masayang nag-uusap. Sanya is sitting beside Nay Glenda while my son and his father is having fun around the restaurant. Nginitian ko si Nay Glenda. Pasensya na po talaga, Nay, at hindi ako nakapagpaalam man lang sa inyo noon bago ko umalis. Nahihiya ako sa ginawa kong yon. She treated me like her own daughter. Parang di ko na siya narespeto dahil sa ginawa ko. Agad niyang hinawakan ng kamay ko. Huwag mo nang alalahanin yon, Kat. Naiintindihan ko naman ang naging desisyon mo at wala ako naramdamang kahit anong tampo para sa iyo. She said in a low voice. Kaya nga, Kat, pero grabe nung una ha. Hindi ko kinaya, Bes. Ikaw ba naman tawagin na isang Daniel Abraham? Lincoln para hanapin at tanungin ko nasaan ka. Halos ikaw na lang naman ang palaging hinahanap ng tao. Sobrang saya ko, Kat. Kompleto ang pamilya mo. Nakita ko kagad silang dalawa. Naramdaman ko pa ang saya nila para sa akin. I am blessed to meet people like them. We had enough for our catch-up 6 in the afternoon when we reached home.
Our son directly head to his room because he's sleepy. Inihatid namin siya ni Dan. Good night, baby. Good night, son. Sabay naming hinalikan ang pisngi ng anak namin. Good night, mommy. Good night, daddy. I love you. He kissed my cheeks. And also his father. Kinumutan ko siya bago sumunod palabas ng kwarto kay Dan. Dumiretso ako sa banyo para maligo. After taking a bath, ibinalik ko ang aking katawan gamit ang towel saka lumabas. Naabutan ko si Dan na may kausap sa phone. Nakatalikod ito sa akin. Binaliwala ko ito at lumapit sa closet namin. Sure, Fayette? Yes. Just meet me in the restaurant. I miss you too. Yes, thanks. See you. Napahinto ako sa akmang pagkuha ng brassiere ko na marinig ang kanya sinabi. Sino yung tumawag? May pa I miss you ka pang nalalaman dyan ha? Sino si Fayette? I suddenly outburst. I glared at him when he laughed. Hoy Daniel Abraham, sinasabi ko sa'yo. Sagutin mo ang tanong ko, babae mo ba yon? Galit ko siyang nilapitan at dinuro-duro sa mukha. He tried holding my hands pero pinalo ko ang kanyang braso. Damn, what's happening to me? You look cute when you are jealous. Mahal? I cut him off. Hindi ako nagsiselos. Buliw ko sa kanya at mabilis sinuli ang phone niya sa kanyang kamay. Hinayaan naman niya ako. I checked his phone calls. Nanilisik naman ang mga mata ko na makita ang nalagay niyang phone name nang tumawag kanina na si Fayette. Nahiiyak na ibinato ko sa kanya ang kanyang phone. Mabilis naman siyang umilag kaya tumama iyon sa pader. Gago ka? Magsama kayo niyang baby Fayette mo. Kumawala ang luha sa aking mata at bigla akong nahihilo. Inayos ko pang towel dahil nilalamig ako. Oh mahal, Fayette is my Shut up! Umalis ka na. Makipagkita ka na sa Fayette mo. Magsama kayong dalawa. Humawak ako sa ulo ko nang tumindi ang pagkahilo ko. Pumikit ako ng mariin. Nagbabaka sakaling mawala ang hilong nararamdaman ko. I heard him cuss multiple times before hugging me. Mas lalo akong umiyak. He kissed my forehead at inalalay na akong umupo sa kama. Medyo nawawala ng hilo ko. Sumiksik ako sa dibdib niya. Ang bango-bango niya. Inamoy-amoy ko ang kanyang kilikili. Nawawala ang bango ko niyan, mahal. Pinalo ko siya sa braso at umalis sa pagkakasubsob sa kanyang dibdib nang maalala si Fayette. Idiniretso ko ang closet kung nasa ng mga damit niya. Hinawi ko ang mga ito at ibinato sa kanya. Nanlalaki pa ang mga tanyang nakatingin sa amin. Hindi makapaniwala sa mga galaw ko. Ayan, lumayas ka. Sumama ka sa baby Fayette mo. Sigaw ko sa kanya habang patuloy na ibinabato sa kanya ang mga gamit niya. Mahal, what's happening to you? He cussed me. Naluha ako at inis na kinuha mga nakahanger na office suits na ipinambabato pa sa kanya. Sinalo niya ang mga yon. Sabi na nga ba, hindi mo na ako mahal eh. Mahal mo na ba yung Fayette, ha, Dan? Kahit dito ka na, aalis ako at isasama kong anak natin. Kahit pa, tumira kayo dito ng Fayette mo na yon. Kinuha ko ang maletang nakalagay sa gilid ng closet at nilagay iyon sa kama. Naalala ko, nasa mansyon niya nga pala kami. Dapat pala akong umalis. Naggalat pa rin ang mga damit niya sa kama at sa sahig. Calm down, Kath. Why are you... Now you're calling me Kath? Gago ka talaga, Dan. Mahal lang tawag mo sa akin. Fayette is my goddaughter, for Pete's sake. Mahal na bang iniisip mo? I froze in embarrassment when I heard what he just said. His goddaughter? Naramdaman ko ang pamumula ng aking pisngi dahil sa iya. Naiiyak na naman ako. Kahit ako at hindi ko maintindihan kung bakit gano'n ang inakto ko kanina. Para ako nang lumong napaupo ulit sa kama. Lumapit siya sa akin at niyakap ako. Ano bang nangyayari sa akin? Nung marinig ko lang ang pangalan ng babae, nang gagalaiti ako. Tapos inaanak niya pala? Tell me, mahal, are you pregnant? He whispered while licking my neck. Napatanga ako sa kanyang tanong at inalala kung kailan ako huling dinatngan. I proved that no matter what problem we may encounter, we need to face it and we'll get a taste of our success. I never thought I could be this happy. The moment I met Dan, he turned me into something I never realized I would be. To settle down with a man never crossed my mind. Noon kasi iniisip ko lang na magtrabaho, mamuhay na mag-isa na payapa. Hindi naging madali ang lahat para sa amin ni Dan. Marami kaming pinagdaanan na sumubok sa amin, ngunit dahil sa pagmamahalan namin, heto kami ngayon. Nakaupo ako sa harap ng salamin, habang ang dalawang bakla nasa likod ko, inaayos ang aking buhok. I looked down on my wedding dress. It is so perfect to me. Today is our wedding day. Hindi pa masyadong malaki ang tiyan ko dahil 2 buwan pa lang akong buntis.
Sobrang saya ko nang samahan ako ni Dan na magpa-check up at tamang ang kanyang hinala. Buntis ako. Ang ganda-ganda mo talaga, Miss Kat. Bagay na bagay kayo ni Sir. Kilig na komento ng hairstylist na nasa likod ko. Nginitian ko siya habang nakatingin sa salamin. Thanks, I blushed. Madaling natapos ang preparasyon. I was now alone waiting for the altar while lovingly looking at the man who captured my heart. Sayang at wala ng aking mga magulang. Walang maghahatid sa akin ngayon. The officiant takes their place at the affair while Dan is standing on their left. He was looking at me too, intently. Nakita ko anak ko nakaupo katabi ng kanyang lola. Masayang masaya habang nakatanaw sa akin. When I reached the altar, Dan immediately held my hands. I gave the bouquet to the maid of honor, which is Katie. Lucas is the best man. Baby, you're so beautiful, he whispered as we settled on our seat. Welcome to all of you who have come to share in this important moment in the lives of Catherine Chandria Rodriguez and Danielle Abraham Lincoln. I ask you to join together in celebrating, acknowledging, and honoring this day and the vows that they will be making. By your presence, you witness and affirm the truth of their love and commitment to each other. The ceremony started. Everyone is attentively listening to the father. After the officiant's remarks, we are to exchange our vows. Tumayo kaming pareho ni Dan at tumarap sa isa't isa. I, Danielle Abraham Lincoln, take thee, Catherine Chandria Rodriguez, to be my wedded wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. According to God's holy ordinance, and thereto I pledge thee my faith. He stared at me with full of love in his eyes. I, Catherine Chandria, take thee, Daniel Abraham, to be my wedded husband. You are my best friend. Today, I give myself to you in marriage. I promise to encourage and inspire you, to laugh with you and to comfort you in times of sorrow and struggle. I promise to love you in good times and in bad, when life seems easy and when it seems hard, when our love is simple and when it is an effort. And I promise to cherish you and to always hold you in the highest regard. These things I give to you today and all the days of our life. Naluha ako habang binibitawan ng bawat kataga. Wear this ring as a reminder of the vows you have just taken. The officiant began during an exchange. Father instructed us to place the ring to each other's finger as a sign of my love for you, of choosing to share my whole life's journey with you, and of my knowing that in marrying you I shall become much more than I am. I give you this ring with the pledge had with you. I shall become my highest expression of God, sharing the gifts that I have and I am with you and the world. I cried as Dan held my hand and put the ring on my finger before kissing it. As a sign of my love for you, of choosing to share my whole life's journey with you, and of my knowing that in marrying you I shall become much more than I am, I give you this ring with a pledge that with you I shall become my highest expression of God, sharing the gifts that I have and I am with you and the world. I repeated. I was crying while putting this ring on his finger too. Nabingi ako sa palakpakan ng mga bisita habang nakatingin sa kanya. He slowly lifted the bridal veil. I met his dazzling eyes. He smiled triumphantly before leaning to kiss me. I kissed him back. This is the most special day that happened to me. I am now Mrs. Chandria Catherine Rodriguez Lincoln. Mahal, ano ba? Pinalo kong kanyang braso na magsimula itong maglakbay. Nasa kwarto kami ngayon at kakatapos lang ng aming kasal. Nakatulog agad ako pagkatapos ng reception dahil nahihilo ko. Nagulat nga ako at pagkagising ko nandito siya eh. Sabi ko bantay ng anak namin. Siniksik niyang ulo sa aking leeg at niyakap ako. Where's Sam? Nanatili ako nakatalikod sa kanya. He is with mom and dad. He seductively whispered. Dahan-dahan niya ako iniharap sa kanya. Titig na titig siya sa akin. Punong-puno ng pagmamahal ang mga iyon. You are so beautiful. He caressed my hair slowly. I love you. Nilapat niya ang labi sa labi ko at marahan akong hinalikan. I love you too. I hugged him. We are hugging each other when someone knocked. Mommy, Daddy, can I come in? Banayad na boses na sabi ni Sam. Kumala sa yakap si Dan sa binuksan ng pinto para papasukin ang aming anak. Agad niya itong sinilubong ng yakap. Did you rest well, Mommy? Bahagya ako umupo nang lumapit sa akin si Sam. Niyakap ako. Yes, baby. Dinaplos ko ang kanyang likod. How's my baby sister? Is she okay? Marahan niyang hinawakan ng aking tiyan. Gusto niya babae ang maging kapatid niya. Hindi pa namin alam kung ano ba ang gender niya. Dahil 2 buwan pa lamang ito.
Your sister is okay, son? Nahiga ako nang humiga si Sam. Umiti naman si Dan bago nahiga sa tabi ng anak namin at niyakap kaming dalawa ni Sam. Mahal na mahal ko kayo. Pinatakan niya kami ng halik sa noo. I will always be here to guide and protect you. Mommy, Daddy, I met a girl earlier. Her name is Sana and she's beautiful too like Mommy. Gulat ako na patingin sa kanya dahil mukhang ibang pagkakaintindi ko sa sinabi niya. Hana? Si Dan. Yes, Daddy, she attended your wedding. She with her parents. I want her, Dad. Mas lalo ng laki ang mata ko. Ganon din si Dan. Ang bata-bata pa niya para sa mga gantong bagay. Son! Natatawang tawag pansin niya sa anak. Sam pouted. Daddy, I'm serious. Paglaki ko, liligawan ko siya. He said full of determination. Dan shrugged and sighed. Mukhang seryoso talaga ang anak namin. Sure, son. Always remember that your mommy and I will always be by your side. We will guide you in your decision. Lumundag ang anak ko at mahigpit niyakap ang kanyang ama. Thanks, Dad. Thanks, Mom. You two are the best. I love you so much. Niyakap niya kami sabay ni Dan. Happiness is all over his face, same as his father. My safest place is in his arms. I promise to cherish and to always hold in the highest regard. I will stay all the days of our life. At dito na po nagtatapos ang kwentong Billionaire's Possessive Love. Sana'y patuloy niyong suportahan na susunod pang upload. Maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat.